Sa aming island hopping, ang una nga naming pinuntahan ay ang napakagandang isla ng Apwaw. Sa ganda nga ng lugar ay aakalain mo nasa Calagwas Island ka dahil sa sobrang linaw ng tubig at semi-white sand sa paligid nito. Dito lang kami pumesto sa tabing dagat kung saan walang bayad, malayo sa mga resort. Dito lang kami sa libre. At kasalukuyang nagpe-prepare na ng ating lunch ang ating chef cook. Balaw. Dito lang kami sa ilalim ng kahoyan para presko. Dito sa area namin ay nasa kalagitnaan kami ng Apwaw. At doon sa dulo na yun, andun ang Apwaw Grande at Apwaw Pequeña, yung dalawang resort. Then after namin dito ay pupuntahan namin ang Malasugi Island. So ang Malasugi Island ay andito. So malapit lang din yan. So yan ang sunod namin pupuntahan namin. Maliit na isla lang siya. Kayang ikutin. It's swimming time. Kaya pa lang muklad, di ka lang makimat. Sarap ng tubig dito sa Apwaw. Malamig kahit katanghalian. At semi white sand na rin ito. So magandang pasyalan ng lugar na ito. Dagat na parang di ka masawang parikusan ng tubig, ano? Hindi ito lang sa iba. Wala. So, babiyahe kami muli papunta sa Malasugi. Pagdating namin sa Malasugi ay agad naming tinungo ang sinasabing sandbar sa isla. Ito yung sinasabing sandbar dito sa may parting Malasugi. Hindi pa masyadong low tide ngayon kaya hindi pa siya masyadong labas. Medyo matubig pa.
Medyo maalon-alon pa. Hanggang doon ito sa dulo. Yung medyo kulay puti doon. Oh. Yung binabangga ng alon. So, lakarin natin. Itong Malasugi Island pong ito ay nagigit na ito ng Karingo at ng Kinapagian and Apwaw. So, kabilang ito sa Mercedes Group of Islands. Medyo bumabangga-bangga ang alon, medyo malakas. Pero papunta na ito sa low tide ngayon. Malawak ka, no? Yan o, hararom na yun o, kulay blong inyo. Oo. Pero malawak naman yung hindi mababaw. So dito sa Sandbar, kapag hindi pa masyadong low tide, mahirap basta-basta pumunta dito kasi nagsasalubungan yung mga alon, nagbabanggaan. Ayan, yung mga alon, no? Maalon na kapag pa-low tide, nagsasalubong. Okay, kami paalis naman ngayon ng Malasugi. Ito nga pala yung pinakamaliit na isla dito sa parte ng Mercedes. Didiretso na kami sa Karingo Island. Doon kami magpapalipas ng oras hanggang mamaya bago kami umuwi. Load muna tayo. Nakasabay nga pala tayo sa bangka. Sightseeing lang din dito sa Sandbar. Pagdating namin ay sandali muna kaming namahinga habang naghihintay ng mabibiling isda. Babaintin na lang tinawa kayo. May bonus yan kay sir. Hindi kaya kung bakit naman makalbaw sa kalapati. Manamit yan prito. Ilang kilo sir kaya sir? 2. Gawin mo naming dome ka ba nga? Nga 200 sakto. Ano sir? Sige po. Binot na lang. Sama yung... Kahit dyan kasya dyan sa pula. 60 plus. Yan sa pula. Kinagaro sa pula. Ugasan na lang yan. Ay, pabalik na ang mga probinsyanong gala. Bye-bye for now. Karingo. Tapos yan maluto na. Hey, load. Ano kuya, may lubid pula sa ilalim. Tingnan ng tipang sa ilalim. Sabi sin. Arya. Hindi ka maparikot si Barbs. Magkamagong gratos na si Barbs. Sa Magkamagong Boulevard. Kaya ulang shirt ko.